Hello guys, welcome to my channel, The Real TV channel. And tayo ngayon sa ginagawa kong pamingwitan. Yan. Pamingwitan, nandito tayo para mga kawil. Siyempre, di ba? Ito yung ating mga kawil. Tapos, dito tayo mga kawil. Yan. Kaya, mamaya na lang ulit. Lagay ko muna yung mga kawil. Nakalo na ako kaya? Ano ba? Tilapia. Yun, nakakanan na natin mga kawil. Sama natin doon, nakahuli na. Malapad da. Ayos din eh. Nakakadalo na tayong huli. Hindi ko na nga napakita sa video kasi mahirap mag-play ng video habang kinukuha yung huli sa stock. Kaya, wait lang. Tilapia. Okay, ulit natin nahuhuli ngayon. Huli ulit. Ay, lumop. Kaunti pa huli natin. Medyo busugat ang isda. Yun, mag-alas 4 na pero kaunti pa lang yung huli natin. Nagsimula tayo mga alas 12. Pero mamaya makikita nyo kung anong
Pakita ko sa inyo yung nahuli ko. Ako. Yan, ito nga pala nahuli ko. Dami-dami dito. Di ba bilis ako